Pagpapatupad po ng trapiko, pinaghahandaan na po sa nakatakdang rehabilitasyon ng dalawang kalsada sa bayan ng Mangaldana. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Pinaghahandaan na ang pagpapatupad ng trapiko sa Mangaldan kaugnay ng nakatakdang rehabilitasyon at pag-upgrade ng Serafica Street at Estayo Street sa Barangay Poblasyon. Ayon sa anunsyo ng lokal na pamahalaan kahapon, ang tatandang noong Marso 17 na una nang nagsagawa ang lokal na pamahalaan ng pre-construction conference meeting kasama ang mga contractor at kaukulang service providers upang pagplanuhan ang proyekto. Inilatag sa pulong ang basic project profile, location map, relocation plan at schedule ng construction para sa mga maapektuhang lugar. Dumalo sa naturang pulong ang mga opisyal sa Barangay Poblasyon at Salay at ina ang mga traffic enforcers ng Public Order and Safety Office o POSO bilang paghahanda sa implementasyon ng proyekto. Ayon sa ulat, sisimulan ng konstruksyon ng dalawang kalsada sa lalong madaling panahon. Kasama mamala rito sa IFM News, digupan ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.